So ayan, for today's video, may make-upon pa tayong mag-a-attend ng kasal. So ayan, bago po ang lahat, hugasan ko muna yung mga gagamitin para malinis po, ano. Kasi matagal na siyang nakatambak sa taguan. So matagal na kasi ako hindi nagme-makeup sa iba. So ayan. So habang naghahantay, ayan, flower ko muna isa-isa para matuyo. So ayan, ayaw ko na sanang mag-makeup sa iba kaso nakiusap po siya. So nahiya naman po ako. Kaya saka naisip ko na din po na i-vlog siya, dagdag content na din po. Saka wala din ako maisip na sunod na vlog. Kaya ayun, pumayag na po ako na make-upan po siya para may panibagong vlog po ako ngayon. Good luck po sa akin. So ayan, dumating na po siya. So simulan na po natin ang pagme-makeup and 3, 2, 1.